Hello friends, welcome back to Bukid Life and Art, former Sea House of Creativity. For today's video, gagawa tayo ng decoration gamit na naman ang dried banana leaves. Ito ay tinatawag na indigenous material decoration or eco-friendly decoration. Take note mga friends, piliin nyo ang hindi matitigas na dahon upang hindi madaling makrack. At saka piliin nyo ang walang butas. Just follow the step kung paano ko siya pino-fold and then itali dito sa gitna. Pagkatapos, lagyan natin ng glue upang idikit ang both sides. Press and patuyuin. And then, i-trim natin dito sa may dulo. Pwede tayong gagawa ng marami nito. Pero ito dalawa lang para sample. So, ito na yon. Para siyang fan. Next is gagawa tayo ng isa pa and then ipagdidikit natin kagaya nung nauna. Lastly, idikit natin tong dalawang fan na nagawa natin upang makagawa tayo ng circle. O, diba? Ang dali lang naman sa paggawa nito. Pag nasa bukid tayo, ang dami nating makikita na pwedeng gawing art. Ilabas nyo lang ang pagiging resourceful and creative. Lastly, lagyan natin ng tali upang panghang. So, this is it. Ito na ang resulta. Meron na tayong hanging decoration from dried banana leaves. Friends, thank you so much for watching. Please subscribe my channel.